Selena dahil kung aabot naman tayo ng early to the mid lamang, panalo na dapat ang Rora doon. But Team Falcons played that late game spectacularly, pero kailangan na natin itago muna sa baul kung ano man ang mga nangyari sa game number 1. Dahil this time around, it's gonna be Team Falcons na manggagaling sa blue side. Rora Gaming naman on the red side. Mukhang dahil red side ka, ikaw na toka mo na magtanggal ng 1-1. Pati na rin ng possibly YSS Lancelot. And we'll see if Falcons ay interesado bang kumuha ng Yison Chin themselves o ibibigay ba ulit ito. Para sa Rora, nararamdaman ko na i-open nila yung Yison Chin and knowing na babalik din yun sa kanila. So that might be the case. Baka ang iba nila dito is Kalia. Yeah, and actually kung hindi kasi, that's a very good na first 2 picks if ever yung Jushin din ay pakawalan. Pero hindi na ako umaasa masyado sa isang Jushin na by the way, laging nagkakaroon onto the third prio because I pass. saved my nation from falling apart. Ay hindi na ngayon pakakawalan ng Rora on the hands of Falcons. Oh, nahirap din kasi. Kahit ba sabihin natin na talo yung YSS kanina, hindi naman kasi yung losing game. That was a hard winning game para sa Rora Gaming nung nakalusot yung YSS na yun. And they would know na kapag binigay nila ang YSS or even the Lancelot, magiging mahirap. And Team Falcons, tandaan natin, ito si Kyle TZ, hindi lang naman join nila laro nito. If there's one hero na kaya nga siya Kyle TZ it's the Lancelot. Lancelot, he still have that Fanny. At the same time, mayroon din siyang utility junglers. You still have the Fredrin, yung mga tipong kakainan dyan pa rin yan. So, do not be surprised for Falcons if third pick pa nila hero na. But I think kapag na-open yung Lancelot, ito na yung agawan na ng Lancelot. If first pick na yun, kasi parang ayaw mo mapunta yun sa kabilang team. Kailangan eh. And even Carl TZ himself acknowledge Kyle TZ, di ba? Na great, hindi naman successor, but also na pwedeng i-highlight daw na for on the run, be one of the best junglers in the world. And the Lancelot is a perfect stage hero ngayon kung sakali man na mapayoryo para Falcons. Depende na lang kung ibaban ba ito ng Rora Gaming. Buti nabanggit mo ang ating GOAT na si Carl TZ. Dahil kung babalikan natin yung mga winning seasons ni Kyle, hindi naman basta-basta na parang kumbaga parang binigay lang ni Carl TZ. No, talagang na-earn ni Kyle TZ yung respeto ng GOAT during the winning seasons of Team Falcons. And now with the first pick, ano bang mga options na pwede nating makita dito? Sisi nga eh. Ayun, sisi nga ulit. Para sa Falcons, alam natin wala masyadong counter eh. So this time for Rora, there is a chance na kunan na nila yung fire. Saka may Selena. So Selena pa rin yung unahin nila dito. And then, might be Fredrin. Yeah. O kaya Phobos. Kaso may sisi. Oo. Gumana naman technically, hindi nga kasi siya losing game. And for me, polishing off sa gold laner na lang. What if Moskov yung kanilang unahin doon? Huwag na lang hayaang mapunta pa dito sa Falcons. So, Moskov Farsa or Moskov Selena potentially para sa Rora. They're gonna go for the Selena pa rin para dito sa game number 2. Pero Kalea na kanilang ibibigay kay Light. I like this. For 2 reasons. Number 1, yung Hylos kasi very passive yan eh. Kumbaga aggressive siya na kita mong para-parating. Pero ito, yung second point, minsan hindi mo nakikita parating yung Kalea. At dyan magaling si Light. During RSG, his championship run o Season 9, he played the Lolita, he played other setters na talagang nagbigay sa kanya ng signature-like gameplay na hindi mo gets kung bakit siya nandoon. Pero nandun siya at mahahanap ka niya. Yung angulo na siya lang ang makakagawa, tapos hindi mo expect na, posible niya pala akong maabot from this far. And now for Team Falcons naman, maganda naman nag-gatot and joy agad sila. Just so may control, hindi sila mabilis mahuli. How about the Hayabusa dito para sa Rora? Fanny. What's your command? Ayun na nga, Fanny. Maganda dito. Tapos ibaba nila yung Moskov or pick nila yung Moskov. Maganda naman yung pag-a-apwesto nila dito ng Fanny pick kasi dalawang options sila. Magbaban sila ng Moskov dun sa 4th and 5th ba nila o kaya if 4th pick nila. Let's see if it should be the Moskov. At marami siyang tatanggalin ni Coach Master the Basics. Something na mukhang ayaw talaga niya makita kay Few. And looking back sa history ni Few, no? Siya din yung mga kahit hindi meta si Paramis. Yung during those times ay nilalaro niya yung Paramis. And it worked out para sa Team Falcons. Pero mukhang gold lane na ang punteriya ng Team Falcons. Tatanggalin nila ang Harith at mukhang magdo-double down sa mga hero si Doming Kite. I wonder if open ang Rora na mag-buy ng isang Valentina dito kasi parang maganda rin siya na pang sagot dito sa mga heroes ng Aurora. Also, although hindi ganun kalakas versus the Selena, it's decent. Yung kanina binan nila actually was Kimi.
Hindi ko nakita yung nakita mo. Sorry, may nagpakita kasi ng picture ko nung sobrang chikiting pa ako, Ay, pare. wow. Oo. Good. Throwback, Iras mo rin ba yan? Iras kayo, pare, hindi. Ano pa ako na nang nilalaro ko pa nun, yung lato-lato. Lato-lato era mo na. Lato-lato era ko pa yun, pare ko. And with that, Valentina banned out here for the side of Rora Gaming and Team Falcons. Yeah. Gold din pa rin kaya kanilang tatanggalin. Probably yung Moscow para di na ganun kalaki problema pa. Or even the carry para kay Doming kahit. Pero kasi yung Moscow parang ano siya eh, Doming master of Moscow itong si Doming eh. Parang no? So, doming coded. Doming coded eh. So Yan. parang This land is our homeland, instead it's na and it will lapu-lapu. soon be our burial Kung ground. willing silang ibigay yung Moscow, as long as hindi na mahawakan ni Edward yung Lapuna, by the way nga, yung only death niya, nung pinaka-last na. And with that, ayaw na nilang bigyan ng very hard na counter yung CC kasi yan nga yung pinaka-pryo nila. And they will work around with what they have. And for that, no, yung lapu-lapu pick sana na maganda against CC. Moskov na muna ang kanilang kukunin. And as you guys said, doming coded ito, no? Kumbaga, kung malakas si Super Marco, Moskov ay kaya itong sabayan ng Moskov din dito ni Doming kahit. And for Marco, ano kayang matchup ang maganda dito? Bruno or Brody na lang naisip. Labas mo na yung Brody, pare. Labas mo na yung Brody. Signature skin, pare. Yun na yun eh. Yun na yun eh. Gusto ko na makita yung Brody ni Marco. And apart from that, what is di rin maganda yung Kimi. Is Vex even good? Baka mapaganon pa dito si Few. Or bumalik sa Kagura. But actually, parang maganda nga yung Kagura. Pero at the same time, baka magana na lang sila dito. Kumanap ng wave clear na lang din. Vex, Novaria. Kasi may fan. But yeah, Novaria would be good. Or even the Eve or the Farsa, no? Pero Farsa. Ayun, Bruno. Sayang. Ibang BR, oh. Ibang BR ang nila. Ano pa naman yan, Marco? Hindi na natin na... Bakit ba ganun? Kapag nananalo sila ng M-Series, hindi nila ginagamit yung mga... Pre! Oo, wala talaga eh. Isang beses ko lang ata nakita na nagamit. Hindi, ganun naman pag may collection tayo kahit sa bahay. Sa bagay, no? Naka-display na. Naka-display, ingatan mo nga naman. So maganda nga. Oh, this is difficult para kay Edward. Although the glue might work dun sa ibang mga heroes dito ng Falcon, laging nandun yung CC problem. Kaya tignan mo, makikita natin visually si Edward napapaisip din talaga kung ano yung magandang hero na pwedeng supplement dito. Can just go for the Edith actually. Mobius? Or Oh, wow. Kaya pala napapikit pa siya, sabi Nag-stretching siya para itong pinakamahirap na XP-laner na gamitin eh. Imaginein mo, Season 7, Benedetta May, naglalapot, nag-aarlot din. Daming pinipindot ng mga hero na yun, pero mas madaming pinipindot kapag Uranus ka. Papakita ko sa iyo yung combo Wolf. Second, 1, 1, hanggang mamatay yung kalaban. Hirap yan. Ano Hirap yan? Battle of Stamina and Endurance. Para sa Yung AOE skill na hindi mo kailangan itutok. Tama, wala. Isa lang ang kailangan mong tutukin. Literal, isang kail at isang dash yun. Dash mo pa yun. Meron kang libreng Fury. May libre Ayaw, ka. Fury. Well, Kaya gusto ko yung Uranus na yan eh. Well, jokes aside, malaki ang pressure para dito sa Rora Gaming dahil nga napakalaking comeback ang nakita natin mula sa Team Falcons. Ito na ba ang oras na makakita na naman tayo ng Game 3 o tatapusin na ba ng Team Falcons ang serye na to? Welcome to Game number 2. Pasok na tayo sa Land of Dawn with that matchup in the XP lane. Again, tapos na yung rookie debut game dito ni Ferds on the CC. Back-to-back CC games. Magtatamatan sila ng Uranus naman ni Edward ngayon. Kamusta ba yung laning ng labanan ng Yura versus CC? That's a very good question kasi para sa akin, lamang yung Yura eh. And baka ako lang ako dito eh. Baka masabihin lang na parang Yura bias lang ako. Pero sa ngayon, with the changes of the Uranus, kaya talaga eh. At kakaiba, pinili dito ni Edward going in for the mystery shop. Knowing na hindi niya kailangan mag-tank up. And ito yung sasabi kong dahilan kung bakit nafe-feel ko nalalamang yung Yura. Kaso nga lang, dinalawan ni Few. No, yun naman kasi talaga ang sagot sa tanong eh, no? Kung alam mong lamang sa lane, bakit hindi mo daanan agad pero may nag-aabang, nagagamba sa likod? Ay, dinaanan. Nandito na rin mga cables. Even without Demon Kite, Yue with the first blood. Solo kill on to Few. High IQ play Ay, mula isa pa. dito kay Yue at mukhang iisa pa nga. Oop. Nag-iinit na naman Meron ang tarima.
Ayaw talaga pakawalan. Welcome na naman. Demon Kai with a kill naman. An early 2 kills for Aurora. Early game is real para dito sa Aurora Gaming. Ngayon na nabisita na si Edward sa lane. Ito na yung long haul para sa Team Falcons na naman. Paano mo papatayin yung Yura mamaya? Yun na. With this one, eventually makuha na. I wonder kung ano yung gusto niyang first item, pero it just makes sense na kumuha ka kaagad ng top boots dito. Pag kuha ka dito ng itemization with Uranus, lagi mong isipin, sino ba yung tatarget sa akin? And it's easy to be tempted na mag-Radiant Armor kasi meron kang Farsa tsaka itong Joy. At the same time, kung ikaw talaga yung mismo harap, guguluhin mo si Marco, so baka mag-armor item muna itong si Edward. At ang maganda naman sa Tough Boots ay talagang tina-target nito yung mga basic attackers. Kumbaga yung mga basic attack lang. And Bruno is one of the most, kung hindi man, pinaka-basic attacker sa lahat ng mga marksman. So hindi na ako magtataka no kung medyo chapsuyin ito ni Edward na baka mag-tough boots siya tapos konting magic defense tapos punta tayo sa eventual blade armor potentially. Yeah, and technically, yun naman kasi yung pinaka-essence later on ni Edward to actually dive and bumaba sa harap ni Super Marco na kayo na hindi nga nila na-check off sa listahan nila. Kaya doon talaga sila nahirapan for game 1. It will be zoning Uranus. Siyempre, yun naman yung isa sa mga bentahe ng isang Yura talaga. Magbigay ng information sa yung team by being tanky. Talagang haharapan. It actually allows yung ibang heroes dito ng Aurora na mag-shine. For example, yung Selena. As long as may nakikita siyang heroes, magkakaroon siya ng better access dun sa kanyang arrows na pwede niya mapatama. Especially may konting slow din naman yung Yura. At kapag hinaharap pa kasi ng Yura, parang dun ka mapapatingin. So parang pwede kang maging easy target. But most importantly, yung Kalea. Kumbaga, hindi kailangan promonter na Kalea. Pwede siyang mag-push muna, magtago-tago muna and initiate. Which is where Light actually flourishes, di ba? So pwede natin makita doon para sa na strategy dito para sa Aurora. So the more that you think about it, parang mas nagugustuhan natin ang last pick na Uranus na to. Kumbaga, ang pinakamaganda talaga kay Very Light, pag di pa siya naka-switch on, nakatago muna sa dilim yung ilaw. Just so maging mas unpredictable yung maging start here para sa Aurora. And to be fair, no, when we go back to the history of Light as a roamer, I think during his championship run with RSG, all the way to that MSC run as well, si Nats ang kanyang XP layer. Na, by the way, Nats, namimiss ka na namin dito sa MPL Philippines. Ay, keep the grind. Keep the grind, Nats. Parang very similar yung playstyle eh. Yung during that point, Nats was a total menace in the front lane. Kumbaga, XP Yuna, Esmeralda, Si even, Makunats. Pati si Makunats, pati na rin yung even is Benedetta. Talagang napakadami talagang panggulo sa harap. Kaya naman ay nakakapwesto si Light. And now we go back to the land of Dawn. May makalamangan na naman ang Aurora Gaming dito at may banatan pang nagaganap dito sa baba. Yeah. Super Marco to the Moscov naman ni Doming Kite. Pero balik muna tayo dito sa first turtle. Sinisimulan, tinatauhan. This is what we mentioned na mas okay kung merong Edward na pumapronta. Additional arrow. Sa may kabilang banda naman, there's an attack here for a Tsunami Slam. Pero nabaliktad. Caltesian first getting a kill and the turtle on the hands of E-Falcons. Ang ganda ng layering ng damage, Actually, no? exactly. You pointed it out so perfectly, Womi. Parang ganun nila ina-allocate yung mismong mga spells saktong-sakto dun sa hero na dapat targetin. Kaya naman napatumba agad si Edward. Even si Demon kahit na ginulat din on side ng Falcons. That was a well-coordinated attack mula sa Falcons. Oo, nagkasabay-sabay na kumbaga ang pinaka... Oh, wait a minute! Wow. Akala ko, i-GG na niya yun eh. Kala ko rin, G-time na eh. Game time na yun eh. But aside from that, going back, no, grabe rin yung waiting game doon ng Team Falcons, just waiting for Edward and Light na somehow mag-push through sa plano nila. At ito yung mahirap no, when you are playing this Moscow lane. Alam mo na naman ka ngayon against that Bruno, pero anytime pwede kasing biglang may dumating na kakampi with few Ogwen na napakabilis umikot around that map. Naghihintay pa rin ako no, ng potential na ikot ni Demon Kite doon sa kanyang Kite brother doon sa baba. And usually in a Joy versus Fanny fight, kapag yung Fanny gusto mo manguna when it comes to the farm, but it seems like hindi rin makahanap ng speed push etong si Fanny. At napakahirap nan if you are the Fanny. Dahil nakita din natin mula match 1 na kung hindi makakuha ng kill, Torre sana ang hinahanap mo. Pero mukhang pati Torre, wala nang maharap dito si Demon Kite. Hawak na ng Team Falcons ang gold lead with a 1K gold lead. And even now, sa may bandang gitna, it's going to be Demon Kite trying to extinguish doon si Few. And yung SOD, magiging finishing move para kay Demon
Demon at Doming Kite. Yun ang SOD out of nowhere, Grabe pare. yung connection nila, Kite Brothers. Kung At hindi yung mo tinapos, ako ang kakain. Yung angulo ni Doming Kite, hindi ganun kadaling i-predict. Parang sobrang off-angle and probably Falcons are not paying that much attention na bonus kill for sure. And gold yan na napunta sa gold laner ng Rora. Pero ngayon, sinisimulan natin that this is a hot start for the Turtle. Kalki is still securing habang si Demon Kite safe. Yun na naman! Ang pagdidiskitan sa pagkabilang banda naman, there's going to be a trade-off. It's going to be light taken down. Arrow here para kay Yue, following through onto Ferds. When na-realize na that is someone na hindi gusto maka 1v1. Well, 1-for-1 na naging trade doon pero ang pagungay na punta pa rin sa kamay ng Team Falcons. Kaya naman hawak pa rin nila ang gold lead. A 1K gold lead, 5 minutes in. Mapapanood natin sa replay natin ng Infinix. Wolf, ano bang pwede nating mapansin dito? Sa CC and di pala, yung ibang team fight pala to. Pala yung from the parking lot shot mula kay Doming Kite. Kahit si Stephen Curry, Oo. pre, ibang trick shot na yun eh. Oo. ML na yung usapan dito, ibang angulo na. Uy, Pero Demon ko! Ay, napakasakit naman talaga! Umabot pa! Killing spree for Birds! Pre, pati yung hangin na nakit. Nung hindi niya natapos, sinapak ng hangin si Demon Kite. Wow. What a kill! Para dito kay Birds, 3-1-1. Mukhang nag-iinit na yung yo-yo dito ng Wild One. Like we said, your rookie game. Nakausap ko din yung ibang mga nag-handle din naman dito kay Ferds. Oh. The Beagle's finest pala. Etong si Ferds. Masarap daw magluto yung mga taga-Bicol, pare. Pero mukhang iba niluluto dito. 2-4-3, actually 4v3 team fight ito kung matuloy. Pero napa-purify nila agad doon si Few. So might as well be another target yun para sa Aurora. Kaltizi on the other hand is pushing off the lanes. And Aurora, confused pa rin. Sino ba ang next target? Honestly, napaisip din ako eh. Sino nga ba ang magiging next target dito? If you're Aurora Gaming, medyo mahirap hanapin. Kung parang si Few lang parati ang sagot lang dyan din ang magiging sagot ko dito. Siya. Because they do have that dive. Pwede rin siguro. I think this is the time where they can say na siguro magandang unahin na si Ferds. Nagiging problema na rin siya. Kaso, they will leave themselves vulnerable sa curtain call tapos Gatot Katcha ultimate. Ito nga yung Gatot CC combo na underrated sa mga laban. Tsaka gusto ng CC yun sa kanya lahat yung atensyon. Not knowing na Super Marco, by the way, has been farming flawlessly. Hindi siya na-istorbo. Oo, pares naman sila ni Doming Kite no, na hindi masyadong actually sila lang yung nag-a-istorbohan sa isa't isa sa gold lane. Kanina pa nagsasakitan. Pero power spike na. If hindi ako nagkakamali dito, parang Super Marco, Windtalker plus Taha-Asclos. Yan talaga ang inaantay ng Bruno. Oo, pwede na mag-siege ang dire-diretso at bigyan ng mga members ng Rora. Oh, ano ba yun? SOD. Hindi na tama, pero tatamaan doon si Few. As you mentioned, he's going to be the finished target here para sa Aurora. Couple ba being over para kay dito kay Birds papasok sa Demon Kite. Sa kabilang banda naman, there's going to be Snappy Slap with the title strike light falling down. Bumaliktad pa ang pabor para sa Aurora. Falcon getting 2 members down. Like, meron siyang flicker noong time na yun pero hindi niya ginamit. Masyadong matagal sila naghintay at na-punish pa sila ng Falcons. Bukod sa purple buff natin, invade makakuha sila ng 2 kills and then yung Torre just because of a slight indecision mula dun sa Rora. And this is something na hindi natin in-expect. No? Rora Gaming, lamang na sila kanina ng 1,000 pero maagang nabalik na dito ng Team Falcons at papasok na nga rin sa power spike ni Kyle TZ na Holy Crystal on this Joy. And usually, no, kapag naka-Holy Crystal na yung Joy, ito yung literal na hindi mo na pwedeng hayaan na maka-electrifying beats. And as we are talking about it, na-secure na nga ang item na yun. Yeah, sobrang hirap eh. Kasi pag nag-hesitate ka, there's no escape. And technically for Aurora, ang hirap tumakas knowing na lagi rin nakaabang si Ogwen onto the front aside from what Ferds is doing. And usually when you're drafting isang Kalea, meron niyang kakombo na burst. Gamit niya dito yung Selena which have worked before pero usually manggagaling sa tipong mga Granger para meron kang additional damage afterwards. In the case of Aurora, ang pinili nila dito is not the burst type of heroes. Even yung Live Venus. Okay, napapurify na kasi kanina si Super Marco. Very great tactic here para sa Aurora. And as well as Kalki dito sa may bandang baba. Pero naiwan dito na slide is going to be Ogwen na makakaligtas pa rin with the AOG. Crucial pick-off, however, para sa Aurora Gaming. Ito na yung pinag-uusapan natin kanina. Yung hindi mo alam kung bakit nandun si Light, pero nandun siya. At nahanap niya yung proper target.
Mukhang isusunod na nga niya dito si Kyle TC. Makakatakas naman with the electrifying beats. Lord advantage. Team Falcons pa rin ang may hawak ng gold lead. At buhay na rin naman si Super Marco getting his first death of this series. By the way, si Ogwen, ang tagal di ba niya nag-stay nung ginago siya ng 3 members ng Rora. Naka-4 na casual item siya bago niya kunin Doming Ice. Meron siyang Dreadnought, meron siyang Silence Robe, tapos meron siya nung Black Eye Shield, pati yung Steel Leg Plates. Yung 4 na value items nagbigay sa kanya ng enough tankiness para mag-survive. At ngayon, naka-Domi Ice na siya. Para sa Falcons, this is such a good timing for them. Healthy talagang Chop Suey. Sa umpisa nakita natin kung paano siya sobrang nagmamatter. Yeah. And saktong-sakto, naka-funny. Silipin na rin natin ang ating Infinix Handcam. Kung saan makikita mo na 4 na daliri po ang gamit ni Demon Kite playing around this Fanny. At mukhang naghahanap siya dito ng potential kill pero wala pa siyang mahanap. Nagpakita na sa mapa. Minions na lang ang target niya. Di na masama. Appetizer muna bago yung main course. Trinity para kay Doming Kite. This is gonna be crucial. Sa Lord fight na to, what matters is if he hits yung SOD. Pero ngayon, pag-aantay tayo. Will somebody somehow stop Team Falcons onto getting this Lord? Nag-attempt doon si Demon Kite, pero he cannot go and steal off the Lord from the hands of Kyle TZ. Doming Kite tried to run away. Lumilipad lang to the wings by wings dito si Pew. Pero what a sweet move. And a cyclone eye here para kay Doming Kite para katakas. The members of Rora slowly backing away, ready to rumble if ever man. Akala ko yun na yun eh. Nakita ko na nag-first kill na si Doming Kite. Tapos hindi siya makabanat so hindi nagre-refresh yung cooldown ng kanyang dash. Pero nakahanap siya ng angle with the SOD. Also dodging the Avatar of the Guardian. Pero labang pa rin naman ng Team Falcons. 5,000 na ang kanilang kalamangan with a Lord marching in the top lane. At pwede itong samahan ni Ferds at yung ibang miyembro naman ng Team Falcons ay spread across the map. Yeah. Dahil din meron silang Bruno na burst ng Falcons yung Lord. Nang ganun-ganun lang, hindi na masyado nakareact yung Rora. When Fanny decided to show himself doon sa Lord fight, talagang ginaw agad. And then Falcons na secure nila yung Lord with this level 15 Joy. 2-0 and 5 ni Kyle. Napakasakit. Ang hirap tiisin yung damage ng electrifying beats. And for Demon Kite, napakaliit lamang ng kanyang oras na pwedeng makuha sa pagpasok around those team fights. At tuloy lamang ang Lord push. Edward, umaaray na. Okay. Ang laki. Epekto talaga na si First sa harap. Hulahan agad ang buhay dito for Aurora. On the defensive mode muna sila na madadali pa ng mga skill shots coming here from Super Marco. Magiging successful defense sa top lane but still, they're still alive. Hindi pa matatapos ang laban. First, maanghang ang ipinapakita sa ating debut. 2 CC games. Yung una, nag-struggle sa una pero bawing-bawi. And this time, siya na yung most dominant. Even outplaying the likes of Edward and Demon Kite. Tsaka ngayon even with Edward fronting the lines, Uranus onto the front pero hindi pa rin nila kinakaya. Kyle easy with the dances. Light wasn't able to take down anyone from Team Falcons. Sama si Demon Kite. Lahat ng blades ginamit na but still, for Aurora, what a bloody defense laban sa Falcons. Alam mo, we always talk about Super Marco being bulletproof dito sa ating liga. Pero yung mga positioning niya ngayon ito yung tipong nakikipagsayawan siya sa kamatayan Talaga? Nasa harapan siya ng Fanny. Delayed ang kanyang mga dashes, hihintayin niya ang dash ng Selena. These are things, maliliit na bagay na ma-appreciate mo talaga yung kaalaman niya sa sarili niyang safety bilang gold laner. So, super locked in. Kung baga tayo ang refresh ng utak natin per 1 second sa kanya, split second lang. Pero sa kanya, living life off the edge. Pero ngayon, on the edge of death na sila Edward and even Doming Kite trying to run away. Nandiyan ang kanyang Kite brother na mapipilito parang umatras para dumepensa. 4 members or make it 5 members of Team Falcons marching on the mid lane. Wow. Pero yung mga pana, hindi nila masyado pinapansin. Ang pinapansin nila ngayon is clearing of the last bits of the minion ng Aurora. At kalbo na nga ang base, Wolf. Grabe, nakita nyo naman din yung Avatar of the Guardian at Curtain Call combo. Pwedeng mauna yung isa, pwedeng mauna din yung Curtain Call or even yung Avatar of the Guardian. Doesn't matter. Nakita nyo kung gaano kahirap takasan yun from the side of Rora. Munti ka na. Okay na. Scary. Scary lang pero mukhang Lord ay mapupunta pa rin sa Team Falcons. Nice attempt however mula dito kay Doming Kite. At hawak na nga ng Team Falcons. Not only walang inhibitor na hawak dito ang Aurora Gaming, kundi ang actually second Lord of the game as well. Plus a 9k gold lead. Mahihirapan dumepensa ang Aurora Gaming dito. Let's flip the narrative. This time, ang may Moscow, ang Rora.
So they do have good scaling kung gold to gold ang matchup. Siguro yung tricky lang dito is the Joy which also scales, pero may Fanny naman ang Rora. So sila naman yung kailangan tumagal ng 18 minutes ngayon. Okay, it's up to them to somehow find the window. Pero yung window na yun ay sasara yata nila Owen. Kinorner dito sila Edward, hindi ba Dominic kahit habang si Caldizi kinikip lang to si Ewan sa pinakabanda nila. Super Marco will fall down. Nakakuha man ng window pero tatapusin at sasarado naman ang Team Falcons sa serye na to. 2-0 for Team Falcons. Malinis na sweep para sa Team Falcons in their debut season with their new XP laner Ferds. What a showing para dito sa dating na World Tour na mukhang magsisimula muna sa local dominance. What a win mula sa Team Falcons. Nagsimula sila ng game number 1 ng delikado. Pinatagal ang game at nakabawi. And that's also very true sa ating rookie na unang laro ngayon sa MPL. Bicol's finest, Ferds. Nakita natin kung gaano katindi kahit dun sa game number 2, dinominate yung kanyang katapat. And one of the better and one of the best actually, the explainers na katapat niya pero hindi siya natakot. And this is something for Aurora Gaming, no? Napakadaming fans ang nanood para sa kanila. And surely, maraming matututunan mula dito sa 2 games na nilaro nila in this opening day of MPL Season 16. Kaya naman papalakpakan pa rin ng crowd ang Aurora Gaming. First game pa lang naman yan, mga pare. Mukhang may bawi pa naman habang tumatagal ang season na to. But of course, our winners for this match number 2, walang iba kung Team Falcons. Good jerseys, ganda ng kanilang pinakita, ganda ng kanilang jersey at ganda din ang kanilang pinakita sa laban na ito. Yeah, they kept that spicy. Yeah. Especially with the new addition, Ferds. Did a great job para sa kanila 2-0 sweep. Kaya naman para madagdagan pa ang init o lamig dito sa ating arena, pumunta muna tayo sa ating main stage kasama ang ating mga hosts. Maraming salamat sa ating mga casters. You've heard it there. Para sa MPL Arena, here are your winners, Team Falcons! Team Falcons, what a performance! Sweeping Aurora Gaming, Odin. Yes, tama ka dyan, Hans. At meron tayong bagong kasama. Hans, sino ba yan? Hi, Birds! Hello, Birds, kamusta? Birds! Hello! I know you've been doing so well. I want to know more about it. Odin, it appears you have a question for him, right? Hello, Birds! Welcome to MPL Philippines. Alam mo, last time na nakausap kita was in MDL and now you're here. Congratulations for making it here in the MPL stage. Ano nararamdaman mo ngayon? Masaya po. Kinabahan ka ba? Di naman po mawawala yung kaba pero wag lang idama yung laro. Okay, tama yung laro. Grabe. Alam mo, Hans, nakaka-proud yung mga MDL players na nagta-transfer dito sa MPL Philippines and they're performing well. Especially nung game number 1 na comeback nyo yung game against Aurora. Ano yung tumatakbo sa isip nyo during that time? Momentum lang po kasi yung hero din po namin pang late game lang po. So nagtiwala na lang po kami sa late game hero namin. You know, I want to know more about it as well. Kasi ito ang unang beses na nasalta ka sa MPL stage, right? I know that you've been waiting for this opportunity for so long dahil nai-representa mo na rin ang bansang Pilipinas being part of Team Cebol. So, I want to know, ano bang expectation mo para sa sarili mo and for your team heading into this season? Mapapakita namin yun na yun. I mean, you love to see it, right? Everyone, did you like Ferds' performance? They definitely did. The nest was right over there. And, you know, we still have one more person to talk to, right, Odin? Phew! Hello! Ikaw ang isa na lang sa active players from Season 1 and we're talking about the eras of the league for this season. Ano ba yung pagkakaiba nung era before and now? Feeling ko sobrang ano talaga ngayon eh. Sobrang kakaiba yung yung level ng disiplina sa ngayong era kaysa yung pinakaunang MPL. Parang nung unang MPL kasi parang lang eh, iniisip namin laro-laro lang eh ganun. Pero ngayon talaga makikita mo yung passion tsaka determination ng bawat team. You know, another thing na tinanong ko kay Ogwen kanina, way back nung nandun ako sa huddle ninyo, was the long break. I think this was one of the longest breaks that you've had heading into this season.
knowing na, ano ba to? Did this break help you guys out a lot? Especially na medyo mahaba-haba yung naging stint nyo bago kayo nakalaro ulit. I mean, ang haba nung break. This was the longest break that you guys have had na hindi kayo nagpa-participate sa tournaments. Did this help you na makapag-reset or did this even motivate you para mas lalo pang ganahan for this season? Feeling ko mas gigil talaga kami ngayon lalo na nung napanood namin yung MSC. Parang mas ginanahan kami maglaro na nakita namin bumalik sa Pilipinas yung trophy tapos nag-champion yung Liquid. You love to see it. Any message para sa lahat ng mga fans na nagpunta ngayon at nanonood sa kanilang mga bahay? Salamat sa lahat ng sumuporta sa amin. Sana pagpatuloy niyo yung pagsuporta sa amin palagi. There we finally have it. Once again, your winners, Team Falcons! Congratulations to the Nestodin. What a way for them to start things off. That's right. And para malaman natin kung ano ba nangyari sa match na yon, balik na muna natin sa ating mga casters. And there you have it. Napakagandang interview as well mula sa ating rookie na si Ferds. Grabe, quotable quote talaga yun. Quotes, no? Normal lang ang kaba. Basta hindi umabot sa laro. Kung idadama yung Pinatama yung laro. O baga, nako. At nakita natin na yung mga players din kasi ng Falcons parang hindi na talaga tinataplan ng kaba. Tapos meron ka parang sobrang extreme na parang sobrang nonchalant niya pati sa gameplay. Ganun siya kalupit. Si Super Marco. Cold-blooded killer. Kumbaga parang may bulletproof at meron ding cold-blooded killer. Umabot na tayo sa punto na ito na yun eh. This is already a Super Marco series. Pero of course, ang game number 2 MVP natin, walang iba kundi si Ferds. In his debut match against one of the best XP laners in the world, siya ang ating Game 2 MVP. Exactly. We call it the Wild One. O Bicos finest. Nandyan si Ferds na paulit-ulit kong sasabihin this series, yung kanyang welcome to the MPL ay 0-4-3 pero binawi niya ng malupit from the bottom to the top. Ganun katindi yung ipinakita dito ni Ferds. And when it comes to etong highlights na makikita natin, we will definitely see how he is rallying yung Falcons. Talagang siya yung nauuna. Then the follow-up coming out from Ogwen eventually. Di ba makikita natin yung curtain call and Avatar of the Garden combo. Pero yung hindi ko makakalimutan ginawa dito ni First is yung solo kill doon kay Demon Kite sa top lane. At saka napakalaking bagay din talaga na yung pinag-uusapan natin kanina na Gatot Kacha CC combo as well. Napakahirap iwasan and unang turtle pa lang ata nakita na natin online yung ganitong klaseng combo. And this is something na alam kong in-expect na ng Aurora Gaming pero to a certain degree, hindi siguro nila in-expect na ganun kasakit kapag umabot sa 1v1. Yeah, and even Demon Kite was actually surprised na wait lang, CC yun tapos pani ako pero umabot pa rin. And so far, as you mentioned nga, they go hand in hand with the Gatot Kacha. Kahit ano yung mauna, as long as both of them stays onto the front line, that's what really matters for the Falcons. And now that we're looking at papasok na tayo sa may bandang mid-game, masasabi talaga natin na itong CC na ito, na back-to-back games by the way, ay pasimula pa lamang ito ng mga pwedeng ipakita ni Ferds sa ating liga. Marami pang mga hero na pwedeng i-pick up. And to be honest, excited na agad ako na makita kung isa na ba yung magiging match-up niya against other top-tier XP laners such as Sandboard, maybe even Kirk, yung mga ganong klaseng labanan. A little bit of side note, gusto ko lang i-comment kung paano mag-react yung Rora sa mga CC Ultimate. Alam niyo pag nag-RG kapag na CC Ultimate kayong dalawa, pahiwalay kayo mag-out. Sila naiiwasan nila, sabay sila mag-out with the flicker. Kaya naman napapaganda pa rin. So, little side note din. Pero this is what absolute domination coming out from Falcons. Makikita natin dun sa item build na nauna agad talaga sa items itong Falcons. And most importantly, itong Joy versus Fanny na interesting kasi alam natin na Fanny talaga dapat yung mas mabilis. Especially with Fanny plus Selena, meron kang leash. Dapat ikaw talaga yung naunguna when it comes to the gold. But in the first 4 minutes of the game, nakalamang agad ng 500 gold si Caltizi. Tapos nung first Lord or second Lord natin, lamang siya ng 2 level. Ganun kalaki yung domination dito kami ng Falcons in the jungle-to-jungle matchup. Yeah, and it really reflects heavily din. Kasi kung si Demon Kite ka na sobrang likod sa mapa, nahihirapan, what more onto
members na katulad niya ni Light and even Dominic to actually pursue kung sino yung mga trusted targets sila. Meaning for Team Falcons naman, they put the trust onto the two frontliners nga, si mentioned Owen and First. And after that, even the chase here for a few, nung una, nasa solo kill siya, nahabol siya. But with that said, as long as First and even Owen is on the front, they can do their job really well. At dito natin makikita talaga, no, kumpirmado na napakasakit ng CC na yun mula sa game number 2. Getting the carry award as well para sa ating big 4 stats dito, no? Pero ang ating BPI Rich Guy, wala nang iba kundi si Kyle Atizi na I would say had a spectacular joy game as well. Kumbaga parang kahit nabubuhat siya dito ni Light ay naka-on na electrifying beats eh. Ano bang gagawin ng sasalo? Yeah, and we can see that ang dami niya dito nga nakuhang mga gold from kills in 1,000 in just a span of a few minutes. Diba? Mabilis lang din tong game na to. And 4K doon sa jungle creeps and 2,000 per round from minions. Ibig sabihin, kung ganito kataas yung nakuha mo from kills, minions and jungle creeps, kapag ikaw ay jungler, ibig sabihin sobrang active mo sa mapa. Usually, 2 lang out of the 3. Pero siya nakakuha ng 3 matataas na north of